Hi everyone! Good morning, good morning, good morning. Meron akong tatalakayin ngayong umagang ito. Gusto kong i-share sa inyo yung na-trending sa Facebook na pinost ko nung isang araw. At na-trending guys. Ngayon ang laki na ng lumobo bigla ang views. Dahil nga sa maraming nagalit sa akin. At sa mga iba pang mga nagko-comment tungkol dun sa nangunguha raw ng imbaw or kinason. I don't know what is imbaw or ano yung ginagawa niya doon sa dagat. Ito po kami, ito po yung bahay namin. Bahay na po namin ito. Ayan oh. Diyan ko siya kinunan dito sa banda dito, sa parteng ito na sinasabi po ay ang akala yata ng mga nanonood ay ang akala yata nila guys ay pumunta ako sa isang parte ng dagat na kinunan ko siya ng sadya at nilalait-lait. Kasi ang pagkaintindi nila ay wala ako dito sa bahay. Ayan po oh, ayun po yung kinunan namin. Doon, yun ang kinunan ko. And then, dito ako kumuha mismo sa may pintuan dito oh. Kasi ako dito, nandito ang dining area namin. Yan. Na habang nakaupo ako dito oh. Habang nakaupo ako, teka, i-show ko. Ipakita ko talaga ang situation. Habang nakaupo ako dito, yan, dito. Sa upuan to, dito sa table na ito, kumakain ako. Doon, nakikita ko siya. Tingnan mo, makita eh. Makita talaga. Kita oh, pag close up kong ganyan, diyan ko siya kinunan, yan oh. Diyan siya nagduduslak-duslak sa kanyang ginagawang panginhas. Ngayon, ang akala yata ng iba ay pumunta ako sa dagat at sinadya kong pumunta na manglait ng nanginhas. Eh, malayo po sa pagkatao ko po yung ganun. Ako po ay isang taong maawain, mapagbigay at matulungin sa mga maralita or sa mga less fortunates. Kaya wag niyo po akong husgahan at wag niyo akong mura-murahin na gusto niyo akong sagpaon. Gusto daw akong sagpaon, meaning gusto akong sampalin ng mga viewers. Kasi bakit ko raw siya binidyo-videohan? Po kasi ang situation. Bakit ko siya binidyo po? Nandito ako nakaupo, nakikita ko direkta, and then tingin siya ng tingin dito. At ang babastos pa ng mga commenters, pwede kung hindi lang kayo nag-aalyas, pwedeng kayo ang ikeha ko eh. Pero hindi eh. Ako ang gusto ninyong ikeha na ang purpose ko doon sa pag-video is that kasi itong parte ng bahay namin ito, anong pa yan eh, parte pa ng property namin yan. Sila po ang nag-trespassing and then it is the first time, unang pagkakataon na nakakita kami ng tao doon ng ganun na nagtutuslak-tuslak and then permanently nandun lang sa parteng yon, nandito sa tapat ko at tingin ng tingin sa akin dito. Ang sabi ko nga sa title nung pinost ko ay, dapat ko bang kaawaan? Kasi yun nga, kung siya ay talagang mabuting tao, kung nakita ako, sana sabi niya, "Hi, pwede bang manguha lang ako dito ng kinhason?" Ganon, sumigaw siya dahil nakikita ako eh. Tapos, para walang mag-isip ng kung ano. Ang nowadays kasi, nitong mga panahon na ito, lalo na strange dahil ngayon lang nangyari yon na may pumunta dyan. Eh, hindi ko siya kilala. Eh, alam mo nyo naman, open dyan, sa panahon ngayon, ang dami pong mga taong salbahe at saka hindi natin alam kung ano ang pakay talaga. Wala tayong, kumbaga, parehas sa Panginoong Diyos na ma-x-ray or makita natin yung isipan ng bawat isa. So, hindi natin kilala yan. Hindi ko alam kung anong ginagawa na nagtutuslak-tuslak. Kaya ako nag-isip na i-video siya. Dahil kung halimbawang may mga aksyon siya na masama, at least na-videohan, no? At least na-videohan. At ang daming mga comments diyan, talaga.
Teka, at kukunin ko yung ano, basahin ko. Nandito ako sa garden. Nandito ako sa Petit Jungle 2. Ito ang tawag ko dito. Kung sa mga cottage ko dyan, alam na ang Petit Jungle 2 ay yung pangalawang garden na kung saan nandun ang malalaking tanim. Ngayon, nandito ako, nag-video doon dahil ang kainan ay ayun lang pintuan, oh. Yan ang pintuan, lumabas ako dyan, pumunta ako dito. Ngayon, binidyo kong ganyan, cleanose up ko. Pero hindi niya ako kita dito. Hindi niya ako kita dito dahil nakakubli akong ganyan. Hindi naman niya kita itong cam kasi nakuberan ng tanim. Ngayon, nakaganyan. Pero tingin siya ng tingin at permanently how many hours siya doon. Di ba ang manginhas is that pa-transfer ka? Bakit siya dito sa mismong tapat namin at tingin ng tingin? Kung masama man ang isip ko at nabidyuhan ko siya, dapat lang po na ibidyuhan ko dahil nandito siya sa property namin. Wala pong dapat kayong dapat na i-comment na gano'n na sagpaon ko or what. Hindi ako nanlait o ano. Wala yung kawa natin po naman. Tapos, dito sa parteng ito, may mga nangawat na sa amin. May nahuli na video noon. Ay, wait. Teka, mamaya. Doon siya nagkuha ng tinason. Ay, nandito ako. At nakikita niya ako nakaupo dun sa loob na lingon ng lingon. Lingon ng lingon. Lalo ako natakot kasi di ko siya kilala. And then, dito po sa amin po ay may nawala na. Kinawat na yung kawa. Alam nyo naman, mahilig kaming magluto dyan sa garden noon. Dyan sa baba. Ngayon, yung kawa ay naiwan dyan. Dahil siyempre yun ang ginagamit namin sa pagluluto. Lalo pag maramihan para sa mga trabahante. Ninakaw. Ninakaw nila. Marami nang nanakaw dito. Yung mga wires ng kuryente. Meron pang pagkakataon noon na yung matanda, timing na mayroon kaming side trip noon, tumingin ng property, may mga buyer kami, busy kami, nasa labas kami, nasa field kami. Ngayon, yung mga anak ko ang naiwan, kasama yung katulong. Ngayon, kinunan pa nila ng video na isang matandang babae ay may buhat-buhat na ang laman ay yung wires na, yung roll pa na gagamitin namin. Ay nako, pinasok po sila dito. Kaya ang daming pagkakataon na ganun. Nakakaawa nga sila dahil yun nga, hikahos, siguro kailangan nila ng pera, ganun. Pero hindi naman legal ang magnakaw. Huwag nating konsentihin at huwag kayong magalit sa akin kung nabidyuhan ko. Dahil nag-iingat lang ako. Gusto kong ipakita yung identity niya kung halimbawa may action siya na masama. Kaya panghawakan ko yung video. Kaya nandito ako, wala akong ginagawang masama, wala kayong right na magmura, at may right akong ikiha kayo kung gusto ko. Kung matukoy ko lang, kung tunay lang yung mga pangalan nyo. Ay bakit ang dami yung mga comment na napaka-foul na yun talagang pambabastos na yung mga iba dyan. Kesyo daw baka raw ako nagbilangkad at pinakita ko raw yung para yung bilahan, para raw lingon-lingon yung lalaki, mga ganon. Ang sasama ng mga, kayo po ang masasama. Sa totoo lang. Huwag kami ang pagbintangan ninyo. At yung kinaroroonan ng lalaki dyan na video,
parte pa yan ng property namin. Kaya nag-iingat lang kami. Trespasser siya. Siya ang may hindi siya anong pangalan nito? Hindi siya nag-ask ng permission. Bale, siya ang may ginawang masama. Kaya yun, inexplain ko lang. At yung sa tingin ko doon sa mga comment, ang akala yata nila, pumunta ako sa isang parte ng pagatpatan or sa isang parte ng dagat kasi hindi ko naman naipakita dito na nandito ako. Tingnan mo ha, ibaliktarin ko yung cam. Oh, ayan siya, binaliktad ko. Ayan, oh. Diyan siya nakunan noon ng video. Kaya, nandito ako sa bahay, nandyan sa malapit, wala pong pumupunta ditong nangunguha. Yun pa lang po ang first time na nakitaan namin na may nagdutuslak-tuslak doon, kaya kami nag-wonder, and very weird para sa amin dahil yun nga, our first time na makita may tao doon na iba. Kaya nag-wonder kami at syempre nag-iingat kami, kaya kinunan ko siya ng video. Ganun lang po yun. Pasensya na po kung na masyado kayong sensitive sa mga ganyang wala po tayong nilait, wala po tayong sinaktan ang damdamin, kundi dapat lang na i-videohan nandyan sa property. At iba yung ginagawa niya. Okay? Sana naman maliwanag sa inyo. Huwag naman yung porket kawawa at nangunguha ng kinason, naawa na kayo, hindi natin alam, baka kung iba na ang balak. Bakit siya nakarating dito? Hindi naman kinhasan dito sa amin. Meron namang ibang mga parte. Ilang oras siya dyan nagpermanente. Ilang oras siya nagtutuslak-tuslak at dito ang tingin. Permanently. Hindi na tama yun. Nakaka-create ka na ng pangit na isipan ng tao sa mga aksyon niya. Diba? Oh, ayan. Yan ang paliwanag ko, guys. So, sana naman naintindihan nyo yung side namin at huwag nyo kaming husgahan na ganun na lang. At kami ang sinasabi nyong nanghuhusga, ay yung mga viewers ko yun, nagsabi na mag-ingat ka madam kasi baka mamaya huwag kang magtiwala, ayaw kumpiyansa madam, ganyan sila, mag-ingat ka kasi sa panahon ngayon, kasi alam nila nasa bahay namin yung mga nakakilala sa akin, kasi alam nila ang posisyon ng bahay, nandyan ang likod yung dagat. Yun, ganun ang nangyari. Hindi yung pumunta ako, sinadya ko i-video para ilathala na nangunguha siya ng ganun, nagtutuslak-tuslak at parang nilalait natin. Hindi po ganun. Hindi po ganun. Wala pong ganun. Dito tayo sa loob. Sana naman naintindihan nyo. Yan, binaliktad ko yung cam. Nandito ako, dito ako nakaupo noon. Nung nakita ko yun, very strange lang sa akin. Bakit nangyari yun? Kasi, bakit siya dyan na pumunta? Alam niya na private property and then maraming aso. Ang daming aso dyan na makabulaha. Yung kapag ka may tao, nagwawala yung aso at saka alam nyo, ang mga aso, nagwardya, kapag ka naamoy niya ang tao, ang aura ng tao ay hindi maganda, magwawala yan. Tatawagin ang amo niya. Kaya alam ko na obviously, hindi yung panguha ng kinason ang parang sadya niya. Nakita ko sa mukha niya, hindi talaga. Kaya, ano man ang sabihin nyo, yun talaga ang nangyari. Hindi naman sa nag-iisip tayo ng masama o nilalait natin or parang inaalipusta natin dahil mahirap lang siya. Hindi po ganun. Bagkos tayo po ay matulingin sa mahihirap. Marami na kaming natulungan na mahihirap. Kaya huwag ganyan, na ang puso namin ay maawain. Lalo na kaming buong pamilya, tumutulong kami sa mga nangangailangan talaga. Pagka meron lang kaming may share, sineshare talaga namin. Kaya huwag naman sana kaming pag-isipan ng ganun. Pero nasa sa inyo, bahala kayo. Pero ako nag-explain lang, nasa sa inyo, kung galit pa rin kayo at hindi nyo maintindihan ang sitwasyon, ay, sorry. Basta't importante, nag-explain ako. I don't care kahit na magalit kayo, basta't ako nag-explain. Huwag nang magalit dyan. Kayo ay tutubuan ng sungay, sige kayo. Lilipat sa inyo ang mukha ng satanas, sige kayo. Nagpapatawa pa, kahit seryoso na. Okay, thank you so much. Sana naman ay naunawaan nyo. Huwag nyo, ano ba yan? Diyos ko.
Hindi naman tayo ganun, no? Hindi naman tayo ganun. Huwag naman ganun, guys. At, yun. Diba? Tapos, sige. Next Sunday, giveaway uli. Ang daming nakatanggap ng mga giveaways yesterday. Cash na tumataginting. Natanggap na nila this morning. Napadala na yung mga GCash nila. Napadala na yung mga money nila pinanalunan. So, thank you so much. See you on the next video, guys. Sana makapag-live pa ako. Kasi, na busy this day. Talaga, Monday is the busy day. Bakit ba Monday laging busy? Okay, so, bye-bye. Pero, alam mo, kahit busy ako, ginawan ko ng paraan na mabigyan ng puwang or time na ma-explain yung side ko kasi ang papangit na ng mga comment at na-trending na. Ang sabi naman sila, hayaan nyo lang para dumami ng dumami yan, mga galit na yan. Sabing ganun ng, ng mga kilala namin. Hayaan nyo. Hindi, mas maganda rin mag-explain, di ba? Mas maganda rin mag-explain ng side para sa ganun, maunawaan ng mga may pangunawa. Pero dun sa mga ayaw talagang mangunawa, wala na tayong magagawa. Okay? Bye-bye! God bless us all! Sana naman ang Holy Spirit nasa sa inyo, sumainyo, at maging kalma ang isipan at ang diwa. I love you guys. Bye-bye!